2,000 years Story later. time! Dito sa may kapatagan ng Davao del Sur, mga kabingka. So mga kabingka, natay isa ka tuon diri nga isa ka suruyanan diri dapit sa may kapatagan, mga kabingka. Ang pangalan ani, mga kabingka, ay Kabsa Bruce, mga kabingka. To ato aning i-stroll diri, mga kabingka. Dagan na nakabalo kung unsa ni kanindot o unsa ka tsada diri napita, mga kabingka. Tara, og manuri ta. Let's go. So karon mga kabingga, nata karon diri sa McDonald's, no, nga impura na tapwara na si McDo. Oh, is McDonald's, oh. Katapat na ko nga na telepono pang Hollywood, mga kabingga, oh. Murag na dito sa nasod, mga kabingga. So atuon pud nato tong karaan dito nga sakyanan, mga kabingga, oh.
So dito dapit ang sa tawagan na ay coffee shop ito. Tapos diri na po kan anandri mga kabingka na ay restaurant, di ba? O, ito na to ha. O, tanawa na may mga sa tawagan ng mga kahuyan mga kabingka. Kung makita niyo sa akong background mga kabingka. So nindot kay mga diri mga talan-awon diri banda mga kabingka. Look at that, no? Morning sakyanan na ni mga kabingka kung makita ninyo. Diba puro pang kuan sa karaan, no? Morning sakyanan itong gunitan. Oh. Oh. Dili ni siya kuan, dili ni siya kanang dili siya display. Tinuod yun nga sakyanan gihimo na lang nag-display diri na pita mga kabingka. No? Ang likod po dato na si Jollibee. No, dito dapit nga side si McDonald's, so there is Jollibee, so naay kuan diri naay ning kuranan diri kung gusto mo kaon, gusto mo mag-change mag-picture tapos yan ay coffee shop ya, di ba? Tapos wala problema sa tatawagan ni kana manghili ka gusto ka manghili dire ay CR dire, di ba? Kita nyo dagan man nga nindo diri nakakalunon din dapit sa mga kagsinto. Oh, kita niyo sa kung kuan kay uban dito mga ubay-ubay ng mga lugar dito. Hawa diri mga kabingka. Oh. Papo kayo ang lugar diri banda mga kabingka. Unya mga kabingka ato pa ning i-explore diri ang ilang mga lugar diri, no. Napoy nakitaan dito nga sa tawagan ng mga naday zipline, no. May kabayo kung gusto ka dito mo sakay og kanang kabayo. Pwede, no? So, kabalog, tagpilang entrance sa kabayo. Basta ako nang explore diri kung sa mga kaganapan rin banda, oh. May CR, kung gusto ka mag-CR, nindot tayo. Tanawon to unsay sulod diri sa kuan diri sa CR, pero diri sa luto basig na nangihi diya. Tamo ni pang lalaki, make sure, oh. Tos kani mura siya pinya. Kani mura siya pinya. But say tawag anak. Kuwapo gid overlooking kay diri mga kabingka. So unya mga kabingka, i-update mo kung unsa pay mga kaganapan dring dapita sa may Kamsabro sa may Kapatagan, Davao del Sur. Let's go. Karon mga kabingkan na ano pa karon diri onay lang gatong makita bitaw nyo sa mga famous na makita bitaw sa mga video na Kamsabros onay ang restaurant ri mga kabingkan nakoy kuan diri gusto ipakita sa mga kabingkan na frane tractor the legendary tractor ambot sanay ni tuigang tractor diri mga kabingkan saka mo diri pang karaan murag ka nang nasa salida kita ninyo lipsing nana man karang pangkaraan ba napoy ko Andrea ginani sa mga Hollywood magtubil kag gasolina nanang dito sa Amerika na soft drinks magkuan kag mga coke sana man natin dito sa Hollywood na kanang kuan sa bani nga
sa tawagan na yun, buo, ay buong. No? Sa mali nga kanabira di. So, naikuan diri sa silo. Kita niya diri sa ilang, well, so, nindot tayo ang mga kuandri ka sa Kamsabros, mga suga, mga karaan, mga pang-cowboy karada ba? Pero wag na sa Mexico, nga tema, mga kabinkaw. So, katat ng ilang diya sa atbang. Diba? Okay. So, nagan pa yun akong ipakita sa inyong mga kabingga. Kuya kayo ang turma nindo ka, kuha na ni mga kabingkaw. Napag-ide diri sa atbang, no? Awa, yeah, sing along, no? Kuya kay forma ni ba? Kani kung kisan nakailay nga nani. Tinamay to Jackson Trada, mo ni pang hangin-hangin sa nginani kini pang haliyod. Yeah. Napay kuan-kuan rio, tubil-tubil. So, nindot kayo, tanawang motor diri. Look at that, the motor. Tanawang motor, yes. Nindot kayo. So, napadiri. Kita nyo sa kung background mga kabingka. So, niya mga kabingka, ipakita pa na to ang uban nila mga kalanawon, trita-pita sa Kamsabros mga kabingka. Let's go. So mga kabingka, kung gusto mo sakay og ganang mga zipline mo ni mga entrance fee nila ng mga kabingka, kung makita nyo mao ning mga entrance sila mga kabingka, may butang na nako diri sa screen, di ba? Kamo ni mo kuan para namoy mga ideya o mao ni mga kable ani mga kabingka, di ba? Kita nyo mao ning kuan para makaingon jud mga unsa gyud ka safety, di ba? Sa kabaga ang ilang kuan kable sa zipline dito na dapit sa tumoy mga kabingka. Dito na sa pinakatumoy kung sakay mo niya kuan zipline diri, di ba? Diri ka mo saka mao ni siya mga kabingka. Daganong mga kuan katong mga muraog katong basta dagan og klase ding zipline tulo ka buok. Napaytulay nila di katong kuan hangin bridge. Yung mga kabingka ato na ning pang kuan ka ng hangin bridge mo sa mukwanta dia sa pinakataas na dia dito sa pinakatumoy ato na to na unya mga kabings. Karon mga kabingka sakay na may aning kuan cable. Para oning porma dia bukid. Zipline. Kadong ni dito sa kanto. Ako di ko pwede ito zipline kay takot. Ako kailang kuwan may kuwan sa bukid. Doon tayo. Testing hinuta dari ka things. Mga forma sa bukid. Tapos kita nyo sa kuwan padulong dito sa kanto. Muli ni diri
kabings. Awan ko ano. Okay kayo. Taas kayong tabli. Dito kadap ito ay finish line dito, kapit na maabot na sa finish line mga kabingka. Yes, the finish line is over. Kapit na ang finish line. Nani ang forma, lingkod-lingkod lang ka, ano ba, nag-relax lang. On it, the finish line. It's over. Yun. Oops. Yeah. Yun. Guys. Naog na mi. Ay, salamat. So, moni diri ang kaganapan. So, balik na siya dito. Ang kable. Mga kabingka. Moni diri deo. Tikas layo diri. So, naog ta rin napita. Diri naog. Oh. Diri ang waiting area. The waiting area diri napita side mga kabings. Ano lang ubang lugar diri. Oh. Yun. Nindot kaya mga talan-awon diri. Kana sunto open pa doon na diya sa atbang. Kani diri ang bridge, no? Soon to open. Mao ni ang zipline diri. Mao ni diri ang zipline. Diri to moagi ang kuno nya, ang zipline mga kabingka. Kani soon to open pa ni siya. Kaning tulay-tulay diri soon to open. Diri tong zipline. Taas kayo. Diri to mohunong ano mga kabingka ang zipline, no? Inya mga kabingka. Lato na mo diri ang among kauban mga kabingka. So yun mga kabingka, nindo kay diri napita mga kabingka sa Cabsabros, no, sa may kapatagan sa Davao del Sur mga kabingka. So ito po si DJ March of the Place to Be. See you in next my vlog mga kabingka. Bamusta. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you